Yura, Cory Joe! May tulo ka? Hala! Maghinala ka na. Joke lang po! Yung tulo o kilala sa tawag na gonorrhea ay isa sa pinakakilalang sexually transmitted infection na kinukos ng bakteryang Neisseria. Hinaan mo muna yung volume. Mag-uusap tayo. Joke lang po! Masama bang makipag-sex during period? Hindi naman po. Sa katunayan, meron po itong mga benefits, lalo na sa mga kababaihan. Una na rito ay yung maaring ma-relieve. Isulod ha. Hinaya lang ha. Ako'y bahala. Lami aoy. Ako pang iluot ha. Tuyok po. Ako, bakla ako noon. Sinong bakla dito? Yan, walang yan. Sino ba? Nag-admita na nga ako eh. Tulad mo baliling Ayoko itita. Unsa man ang gabukol? Gaslight na. Init na lagi. Kasi kama. Dong, sa dili pa ko mamatay. Pasilo ako. Nakapangabit ko, Dong. Lagi day. Kabaluman ko. Maubitaw nga gihiluan ti ka. Kung kuhaon ang pagkatahong sa imong pagkababay. Ayokol! Ayokol! Matatapokol! Huwag kay puangod nga pagkababay. Kinaangay ka nimo. Uyab di ay mo? Hala, sorry. Natilawan na ako. Ay.